Tika. Ayan, Orlan. Ano ka pa yung bunga? Naku, may magsalita. Ayun, ang dami nga. Tingnan niyo, oh. Ang lalaki ng kanyang bunga. Grabe. Pinaghirapan tong bunutin. Kaya, kailangan Sarapan mo libre na lang to. Kaya kaming nagbunot. Lima to, hilain. Mga 30 kilos. The alarm goes off, 6 a.m. I try to wake up, but I can't. Ayun yung mabawasan, pati dulo kakainin mo. Sarap din niya, ano, tinapik. Yan, Lalagyan na, yung may ano sa dahon. Ang daming magawa ng papiprito. Ano, yung ang tawag, tinapik na. Ang sarap na. Pwede din wala sa dahon. Para lang siyang hot cake ba? Oo. Parang ganun. Pero kamuting kahoy. I-stop mo na ba yun? Ngayon, alam niyo na. Kung saan kayo kukuha ng lupa. Pag tumanda kayo, kung saan kayo titira. Sagana. Sana. Tawan-tawa si Virgie. Tapos na kami nagbunot. Ang pagbubuhat naman nito, malaking sako kasi ito eh. Mamaya, Kailangan. mo yung binablog ko ha. 3 kaming magbubuhat niyan kasi itong kasama namin, senior yan. Mahirap. May pumasok daw sa pants niya, baka langgam. Naman dyan ka naman maano yan, Tis. Baka may langgam. Lunal pa na. Drawing yan sa ano. O, ayan. O, halika. Ito yung experience natin manguha ng Ngayon, kamuting kahoy. problema ang pinunta na. O ano na, itong ano talaga. Sige. Sa atin pa naman na yung mabigat dito. Pinawisan talaga ako ha. Si Virgie kasi di mapigilan si Virgie ah. Ayan, kung gusto nyong bumili ng Bibili na po vlog sa may bibenta. Hirap na nga tayo. laki ng kita sa vlog ni Nora oh. Sali tayo dyan. Kung mainit, nare-record yan. Ah, Ano mo lang, Teng? i-delete mo na. Di ba i-edit pa to? Wala din naman na ano to, play. Wala nga di man naka-play sa ano. Hindi, yung sounds, di ba, sabi mo, huwag magsalita. Di ba, pindutin dito, sa gilid. O, naka-play na yan eh. Makinig yung... Ito yung mali-maling vlog. Ang title nito, ang content nito, ano, mali-maling vlog. Talagang totoo Di, nangyayari. i-edit mo na nga lang. Ang cameraman ko. Ano, ang cameraman. Thank you ha. Pagkano na lang babalik ko dito ha. Bukas yung umaga. I-stop mo na. Ano, stop. Oh. Malapit mo na nga sa alang doon. Tama na?